Kumpay po yung ulan, halos zero visibility. Mga kaibigan, yung bato, marker ng Catanduanes. Tapos nakaupo kayo dyan ng minamahal mo dito. Sobrang napaka-romantic ng lugar na to. Ito na, ililista na po natin yung ating magandang pangalan. Nakita nyo naman po yan ng 360 na ganda po niya na nakapaikot po rito. Kumusta mga kaibigan? Magandang umaga. Ito mga lods, bali pangalawang araw na po namin dito sa isla po ng Catanduanes. Pero grabe, napakalakas po ng ulan. Dalawang araw na po itong naulan mula po nung pagdating namin. Tapos ngayon, maaga po kami umalis sa aming tinutuluyan para makapag-ikot-ikot. Etong kumpare ko, inaayos po muna yung kanyang mga gamit. Yung iba binalot na po muna niya. Ako kasi nakabalot na yon. Pero grabe, tambak talaga yung dala namin kasi yung mga gear namin di namin naisuot. Walang humpay ang ulan dito mga lods, mga kaibigan, kahapon. Tapos ngayon tuloy-tuloy po yung ulan na malakas. Kagabi lang po huminto nung pumunta kami dun sa may town center ng Birap. Ito mga kaibigan, mga lods, naka-ready. Yan yung mga dala kong gamit. Ito, paalis na po kami at nakapagtali na po ng maayos yung aming mga gamit. Grabe, lakas pa rin ang ulan. Naku po naman Lord, ingatan niyo po kami rito sa aming biyahe. Ang itinerary namin mga lods, mga kaibigan, unahin po namin puntahan yung Bato, tapos yung Bato Bridge, yung sikat na simbahan ng Bato. Tapos diretso kami ng Baras hanggang dun sa may Binurong Point, Rolling Hills, at saka yung beach na parang pwede ka mag-surf. Pero ngayon sa tingin ko mukhang hindi namin makakaya yon kasi walang humpay po yung ulan, halos zero visibility. Zero visibility po ngayon dito. Halos wala ka po talagang makita sa lakas po ng ulan. Itong visor ko nga, grabe. Halos talagang wala kang makita sa lakas po ng ulan po rito. Dapat po talaga mga kaibigan kapag pupunta kayo rito summer. Pero syempre di naman po natin inaasahan na talagang ngayon na maulan. Kasi ito po yung talagang schedule namin. Tsaka ito yung leave namin. Ito nga kasama ko, taga rito po siya talaga sa Bato ata siya. Di ko natanong kung saan banda. Pero taga rito po siya sa Catanduanes, yung kumpare ko. Pakipalo po mga kaibigan sa kanyang Facebook page. Isa rin po siyang Bicolano, taga rito sa Catanduanes. Bago lang po siya sa kanyang page. Kanina mga kaibigan, bali pag alis namin sa hotel na tinutuluyan namin, tinanong niya ako kung gusto naming magkapote. Sabi ko hindi, gusto nating subukan talaga yung ganda nitong Catanduanes. Titingnan natin ng kanyang lamig kung kakayanin natin. Kaya di kami nagkapote. Ito, medyo ramdam ko na yung ginaw. Nanunuot sa aking mga balat. Dahil sa kayabangan ko, kaya ito. Kaya hindi na ako nagsuot ng kapote kasi sabi ko sa kanya, pag naikot na namin yung Binurong Point at yung ibang pupuntahan, didiretso na kami sa beach, doon kami magla-lunch. Kaya kumbaga diretso swimming na, kaya yung suot namin talaga pang malakasan na pang swimming na. Pero ito talaga nagsuswimming kami sa ulan. Pero okay naman, sa awa ng Diyos, maganda naman po yung biyahe po namin. Konting ingat lang po talaga kasi madulas nga po yung kalsada. Kung inyong nakikita mga lods, mga kaibigan, maganda po yung kalsada po rito. Ayan, medyo maluwang, halos 4 lanes. Etong biyahe namin mga lods, mga kaibigan, bali birthday ride ko. Hindi po ako naghahanda kasi pag birthday ko, mas gusto ko yung gumala. Syempre sa ganitong edad natin na matanda na, mas gusto natin na gumala na lang kaysa maghanda. Katulad mga kaibigan, sa nasabi ko dun sa part 1 ng ating video ng ride dito sa Catanduanes, na konting kaalaman po muli tayo na sa mga hindi po nakapanood sa part 1, ang Catanduanes mga kaibigan ay nagmula daw po sa isang click beetle o yung tawag po nila rito ay tando, na marami daw po yan dito sa isla po ng Catanduanes. Kaya mula po doon sa tinatawag po nilang tando, naging Catanduan. Wow, grabe mga lods, napakaganda rito. Ito siguro yung tinatawag nilang boulevard. Napakaganda kitang kita po rito yung dagat na napakalawak. Yung Pacific Ocean na po yata yan mga lods, mga kaibigan. Grabe, halos wala kang makita sa sobrang lakas din po ng ulan. Napakalawak na dagat, napakaganda rito mag-ride mga kaibigan, lalo na kung mainit siguro yung panahon. Talagang sa susunod mga kaibigan, babalikan ko talaga to kapag summer na. Sobrang sarap mga kaibigan, yung pakiramdam na ganito yung nakikita po ninyo, napakalawak na dagat. Grabe, nakakawala ng stress sa pagtatrabaho po natin sa Maynila. Kaya paminsan-minsan mga kaibigan, mga lods, mag-rides po kayo. Grabe, napakaganda talaga ng dagat na to. Wow. Welcome to Bato, Catanduanes. Ito po yung kanilang marker. Ito mga kaibigan, yung Bato, marker ng Catanduanes. Wow, grabe, napakaganda rito.
Lalo siguro dito kapag hapon o kaya umaga, marami siguro rito mga namamasyal, mga nagja-jogging. Tapos nakaupo kayo dyan ng minamahal mo dito, tapos nakatingin kayo rito sa napakalawak na dagat habang nag-uusap, nagmamahalan, sana all. Sa tingin ko mga kaibigan, sobrang napaka-romantic ng lugar na to, lalo na kapag sunrise, kasi sunrise po yata dyan kasi yung sunset sa kabila. Kasi nasa bandang Pacific Ocean tayo. Tapos eto, mayroon pa po ritong viewpoint, view deck na pwede nyo pong pagpicturean. Grabe, napakaganda rito, pero di yata pwedeng maligo dyan kasi ayan mga lods, mga bato, tapos medyo maalon. Sunod mga kaibigan, pupunta namin yung Bato Bridge. Grabe, napakaganda ng dagat talaga rito, kahit na ganito na maulan yung aming rides. Pero nag-enjoy naman kami mga lads mga kaibigan, kahit na ganito na malamig, tapos halos giniginaw na ako. Ito mga lads, yung view pa rin po ng dagat, yung inyo pong madadaanan papunta po doon sa may Bato Bayan, sa may Bato Bridge, tapos Bato Church. Ito mga kaibigan, halos perfecto po talaga yung view po rito, kasi sa kaliwa nyo yung magandang view po ng kabundukan, tapos sa bandang kanan naman po yung napakaganda view po ng dagat. Talagang perfect po yan sa atin. Sobrang saya ko mga kaibigan dito na mag-ride sa Catanduanes. Grabe, napakaganda talaga ng view. Dito po mga kaibigan, may mga mangilan-ngilan na ginagawang kalsada, pero mukhang patapos na rin naman po yan halos. Kaya sa sunod na punta po natin, sigurado maganda na po yung mga kalsada po rito. Ito mga lods mga kaibigan, medyo giniginaw na po talaga. Walang tigil nga po talaga yung ulan. Wow, grabe oh, napakaganda na naman po ulit ng view ng dagat dito, halos lahat. Wow, sa wakas, eto na mga kaibigan, mga lods, ito na po yata yung Bato Bridge. Sa wakas, makikita na kita at makakapagpa-picture na ako sa'yo. Matagal na kitang pinapangarap na mapuntahan, at sa wakas, nandito na ako para makapagpa-picture sa'yo. Sa mga post at sa mga upload lang kita nakikita. Grabe rito mga lods oh. Talagang zero visibility. Grabe, ang ganda. Ang lawak pala ng ilog dito mga lods oh. Welcome to Bato Bridge. Itong Bato Bridge mga kaibigan, siya yung pinakamahabang tulay po rito sa Catanduanes. Ayan mga lods mga kaibigan, kapag nandito po kayo, talagang mamamangha po kayo sa napakaganda pong view po rito. Kasi natutumbok po yung napakagandang view po ng kabundukan. Tapos dito po yung makikita nyo na napakagandang ilog po rito. Napakalaki pala rin ng ilog dito ng Bato River. Yan mga lods oh. Konting kaalaman muli mga kaibigan dito sa Bato Bridge. Sinasabi mga kaibigan na ang original na Bato Bridge ay tinayo pa daw po nung panahon pa daw po ng Amerikano. Dati raw kasi ang ginagamit po rito ay bangka para makatawid sa kabila. Tapos yung unang tulay po rito ay yari sa kahoy at bato, ngunit madalas masira dahil nga po sa malalakas na agos ng tubig at sa bagyo na malimit dumaan po rito sa Catanduanes. At noon nga pong 1970s hanggang 1980s, pinalitan ng mas matibay na konkretong tulay. Kaya eto, para mas kayanin yung mas mabigat na daloy ng sasakyan at gawing mas ligtas yung pagtawid. Ngayon mga kaibigan, yung Bato Bridge, isa po yan sa modernong tulay na may konkreto at bakal at nananatiling isa sa pinakamahalagang koneksyon ng transportasyon po rito sa Catanduanes. Kaya eto mga kaibigan, mas malawak at mas pinaganda, mas maraming sasakyan nakakadaan at mas matatag sa mga kalamidad dahil nga po sa madalas nga pong tamaan nito ng bagyo. Isa mga kaibigan, ang tulay na to sa talagang napakapangunahing tulay dito po yan na nagdudugtong sa bayan po ng Bato at sa kabila, at naging isa sa mahalagang bahagi ng transportasyon at kalakalan ng mga residente. Ito mga lods yung Bato River. Grabe, napakaganda nito mga lods oh. At eto mga kaibigan, kung ang Bato Bridge ay simbolo ng koneksyon at pagunlad po ng bayan ng Bato, eto namang Bato Church ay isa sa makasaysayang pamana po rito. Eto na mga kaibigan, yung isa sa talagang palagi kong nakikita sa mga upload at sa mga po. Welcome mga kaibigan sa St. John the Baptist Church, o mas kilala po yan bilang Bato Church. Isa po yan sa pinakamatandang simbahan dito po yan sa isla po ng Catanduanes. Eto mga kaibigan, sinimulang itayo po ito noon pong 1830 at natapos po siya noong 1883, halos 53 years pa. Mahina tayo sa math. Halina, puntahan po natin yung isa sa pinakamatandang simbahan po rito sa Catanduanes, itong Bato Church. Grabe, napakaganda rito mga lods. Ang ganda rin po ng mga damo na nakapaikot dito, Carabao grass. Ayan o, pati yung sahig papunta po doon sa may paakit na parte dito sa may church. Dito pa lamang mga kaibigan, kitang kita nyo na po talaga yung sobrang katagalan na nitong church sa gawa po niya, tapos sa lokasyon po niya. Grabe, talagang mamamangha po kayo sa napakagandang lokasyon po nito. Hindi lamang sa kanyang arkitektura, ayan o, kitang kita nyo po yung kanyang pagkakagawa.
Talagang lumang-luma na pero napakaganda. Isa ito mga kaibigan sa napakagandang pamana na gusali po rito. Itong simbahan mga kaibigan ay gawa po yan sa coral stones at apog at mortar at hinalo po yan sa itlog. Ilang bagyo na rin mga kaibigan yung sumira po rito. Una po yan yung bagyong Sining noong pong 1970, yung bagyong Rosing naman noong 1995, bagyong Loleng noong 1998, tapos yung huli yung Rolly ng 2020. At dahil nga dun mga kaibigan, dahil sa mga nasira ng bagyo, muli po itong ipinaayos ng national government, tapos lokal na pamahalaan at ng mga deboto at ng lokal na mamamayan po rito. Kaya ngayon, eto mga lods mga kaibigan, muli po siyang naibalik sa dati po niyang ganda. Sa tulong mga kaibigan ng NCA, muling naibalik sa dati yung kanyang forma at ganda. Eto mga lods, kitang-kita nyo rin po rito sa pagpasok ninyo yung magandang floors po rito na talagang luma pero napakaganda. Ito mga lods, medyo madilim lang kasi maulan, tapos hindi naman araw ng simba ngayon. Pero titingnan lang po natin yung kanyang loob na medyo kitang kita pa rin talaga yung kalumaan po ng simbahan. Muling naibalik sa dati yung kanyang ganda. At syempre mga kaibigan, bisita tayo. Mayroon ditong visitors list. Kailangan mag-firmo po tayo rito para makita po nila tayo. Pakihanap na lang po dyan mga kaibigan, mga kababayan ko, yung aking pangalan, Abner the Rider. Feeling artista na. Ito mga kaibigan, pupuntahan po natin para makapag-lista po tayo, makapag-pirma po tayo rito sa visitors list nila. Ito mga lods, makikita nyo po yan dito sa loob po ng simbahan, yung registration po nila. Wala pong bayad po yan. Ito na, ililista na po natin yung ating magandang pangalan. Baka mas lalong dumami yung ating subscriber, followers. Baka naman mga taga Catanduanes, mga taga Bato. Maganda mga kaibigan itong Bato Church, pati yung kanyang mga dingding. Kaya mga kaibigan, kapag pupunta po kayo rito sa Catanduanes, wag niyo pong kakalimutan na pumunta rito sa Bato Church. Napakaganda nito mga kaibigan, na lumang simbahan po rito sa Catanduanes. Sobra-sobra ako naman sa kagandahan po nitong simbahan na to. Kitang-kita nyo po yung kalumaan, yung maganda pong architectural design po niya, archaeological design. Grabe, napakaganda. Sulit na sulit po talaga pumunta rito sa Bato Church. At isa pa mga kaibigan, kilala po itong church dahil sa kanyang scenic view. Kitang-kita nyo naman po yan ng 360 na ganda po niya na nakapaikot po rito dahil sa kanyang lokasyon. Grabe, napakaganda ng paikot po rito ng inyong pong makikita na view. Sobrang ganda mga kaibigan nitong Bato Church, pati po yung mga view na nakapaligid po rito. Makikita nyo po yung ganda po ng ilog, tapos yung bridge. Ito na mga kaibigan, tuloy-tuloy na po yung aming biyahe. Nandito na pa kami sa may bandang Baras, Catanduanes. Sa parting ito mga lods mga kaibigan ng Catanduanes, medyo huminto saglit yung ulan, kaya ito medyo okay yung aming biyahe, pero malamig pa rin kasi nga po sa hangin na sumasalubong sa aming rides. Ituloy na natin mga kaibigan yung history kung saan po nagmula itong Catanduanes. Isa rin po mga kaibigan sa pinagbabasihan po nila, yung nagmula raw po ito sa Samdung Tree, kasi may isang lugar daw po rito na napakarami pong Samdung Tree, kaya naging tawag po nila Kasamdungan. At sa katagalan, naging Catanduanes dahil hindi nga po mabigkas ng mga Kastila yung pangalan pong Kasamdungan. Pero mga kaibigan, sa mga native daw po rito, sa mga lokal dati po rito, ang tawag daw po nila sa isla ay Isla de Cubos, dahil nga po noon ang mga mamamayan o yung mga lokal po rito, nakatira po siya sa isang typical na bahay kubo. Kaya ito ang tawag po nila dati sa Catanduanes, Isla de Cubos. Pero alam niyo po ba mga kaibigan na itong Catanduanes ay dati daw po itong sub-province ng probinsya po ng Albay. Sobra na akong ginigitaw mga lods. At noon mga kaibigan, mga lods, ito, sa tulong po ni Congressman Francisco Alcantara Perfecto, siya po yung nagpanukala sa Kongreso na ihiwalay po yung isla ng Catanduanes sa probinsya po ng Albay. Kaya ito, naging solong probinsya na po yung Catanduanes. Dito po yan sa rehiyon po namin sa Bicol. At itong Catanduanes mga kaibigan, siya po yung Abaca capital nitong ating bansang Pilipinas. Napakatibay po ng Abaca na yon, na hibla na yon. Dati kasi sa amin sa Albay noon, maliit pa ako, na nakakakita pa ako na gumagawa ng mga Abaca. Nagahabi sila, yung galing pa po talaga sa puno hanggang sa hinahabi, hanggang sa ginagawa po ng mga bags. Nasubukan ko yun dati mga lods mga kaibigan, talaga maliit pa po ako noon. Pero ngayon wala na po ako nakikita nun sa amin sa Albay Parang dito na lang po meron. Pero meron pa rin naman sa amin mga plantation po ng Abaca sa ibang parte, katulad po siguro sa may bandang Malinaw, Bacacay o kung saan mang parte po rito. Grabe dito mga lods.
sobrang ganda talaga ng view ng dagat dito. Kakaiba talaga yung ganda nitong Catanduanes, talagang tunay na happy island. Yun nga pala mga kaibigan, kaya tinawag kong happy island itong Catanduanes dahil nga po sa malimit daanan po ng bagyo, pero patuloy pa rin na nagiging positibo at naging masaya yung mga tao po rito. Kahit na ganun yung mga nangyayari sa kanila, palagi pa rin po silang nakatawa, palagi pa rin po silang masaya. Kaya kahit anuman pagsubok, talagang happy island pa rin po talaga itong Catanduanes. Naku po mga kaibigan, grabe malalaglag na tong aking mga daladala. Napakarami pa naman, napakabigat. Eto, ayusin nga muna natin. Grabe. Yung kumpare ko nandun na sa unahan. Pag nakita niyang wala ako sa likod niya, sigurado babalikan niya ako rito. Ayusin ko muna tong mga tali ko. Kailangan talaga may dala na tayong top box. Ayoko kasi mag top box mga kaibigan ng lods, pero kapag ganitong long rides kailangan po talaga yun ng ating ng top box. Kaya pala dahil di nakalaki upuan ko. Nasapinan ko pala yun. Anak ng to, ano. Ano? Saan na yung ano? Baka natabunan ng lock. Saan na yung basahan? Ito. Meron sa pindi yan. Pumuha. Mapipilit na talaga ako nito mga lods mga kaibigan, maglagay ng top box. Napakahirap ng ganito. Tatanggalin mo yung tali talaga kapag lumuwag. Lagi nyo i-check yan mga lods mga kaibigan kapag babiyahe po kayo. Ang inyong mga top box, ang inyong po mga tali. Hindi na malaglag yun. No? Hindi yung. No? Kita mo pa. Di ba may kitan? Ayan. Ayos na mga kaibigan, tuloy-tuloy na po yung aming biyahe. Papunta na po kami sa bayan po ng Baras. Umuulan pa rin mga kaibigan, mga lods, kaya eto, sobrang giniginaw na po talaga kami. Eto mga kaibigan, pinakasentro ang Baras, Catanduanes. Medyo maliit lang po siya na bayan. Isang typical at talagang parang isang ordinaryong bayan dito po yan sa mga probinsya. Eto mga lods, naghahanap kami ng makakapihan kasi grabe na po yung ginaw na aming nararamdaman. At mamaya pag-usapan po namin kung itutuloy pa po namin yung aming pagpunta sa Binurong Point. Pero titingnan po natin mamaya kasi may nakausap kami kanina habang nakahinto kami na hindi raw po maganda pumunta ron ngayon na maulan. Pag-iisipan pa po namin mamaya kapag nakahanap na po kami ng makakainan o kaya makakapihan. Ito po yung simbahan po nila rito sa may Baras. Kasi napakahirap mga lods mga kaibigan umakyat doon sa Binurong Point kung hindi rin maganda po yung view tapos maulan, parang wala rin. Talagang ibig sabihin lang nito mga lods, pinapabalik po talaga ako ulit dito sa Catanduanes. Pag pupuntahan po natin yan sa mga susunod na buwan o kaya next year kapag medyo maganda na po yung panahon. Pero sa ngayon po talaga napakahirap mag-rides dito, umikot sa Catanduanes kapag ganito na maulan. Madulas yung mga kalsada, tapos di mo rin po may enjoy yung mga lugar na pupuntahan mo ng mga tourist destination po rito. Dito muna kami at pag-usapan kung itutuloy pa namin yung aming mga biyahe. Ito mga kaibigan, nagdesisyon na po kami na bumalik na lang ako sa Albay kasi talagang hindi po kaya kasi laging maulan dito sa Catanduanes. Babalik na lamang po kami. Yung kumpare ko nagpaiwan po siya kasi may asikasuhin pa po siya rito. Ako, nandito na ako sa last trip papuntang Tabaco Fort. Babalik na lang po talaga ako rito kapag medyo maganda po yung panahon o kaya sa summer. Pasensya na kayo mga kaibigan kung bitake ng ating road trip dito po yan sa Catanduanes. Maraming salamat po sa nagtiyaga at nanood. God bless po, ingat mga balos.